dalawa lang. So, superior, inferior. So, kunwari, ako yung kadam. So, nasa left ko siya. So, dalawa lang siya. Superior, and then inferior. So, tanda nyo lang, A siya, alpha. Hindi ko A siya, marinig. alpha. Tanda nyo lang, pag left, A siya, alpha. Tanda. Pag superior, A siya. So, ito yung superior na secondary. So, dito, sabi ko posterior. So, papunta sa apex, and then posterior. Sabi ko posterior. And then, anterior. And then, sa baba, diba, meron siyang ito. So, meron kang superior, saka inferior. So, yun yung para doon sa superior. Inferior, up. So, anteromedial. Okay, tapos, etong pababa, lateral basal, saka posterobasal. Kasi papunta siyang posterior. So, yun yung madalang pa-lateral. Ngayon lang yung for the left. So, kailangan nyo lang malaman yung laterality and then trace nyo to the lobes mismo. Na parang make sure na, ayan, apical, posterior. So, dapat pataas, dapat palikod. Pero sa atin, yun lang yun. So, A siya out.